Kuya Bobby, shoutout mo yung mga sponsor nyo. Ay, salamat sa mga butihing sponsor. Sana wala po kayong itutawang tumulong sa God bless. Ingat lang po kayo lahat. Yan, ayun. Dalaga na, oh. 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 Ayan po at panibagong vlog na naman tayo. Ito na yung paplasteringan ni Kuya Puloy. Bali si Tilo sa baba. Ako nag-aabot sa kanya. Ayan. Di kaya tuloy. Tol. Barko ka na lang, Karot.
Wag. Okay na yan? Birahe. Nang mag-Alfonso. Isa lang naman. Batilpi na lang para may pasunod. Wala, pag-oral sana. Bebes mo?
Ayaw mo, umiiyak, kumakanta. Ano lo? Kumakanta ka, umiiyak. Ha? Wala, umiiyak. Nag-addict na. Malapit nang matapos yung firewall. Ato. Ay.
Basa. Do. Halo blocks, yung mga basag-basag. Basag-basag. Maulog kita. Yan sa kasya na. Premier comment. Kira pa kaya Siminto. Ano niluluto kay Babi Tabi? Tawagan, basan. Totoo ayo. Ay, ubasan. Oh, isa na pinakalit. Pag alsum. Alsum. lagi ko lang. Tatukin na puso. Oh. Yung magsanay dyan ang basa. Maganda doon. May pangan. Tapos so, kung nagbakal sa nuyog, sa doon sa napato na ibutang. Ah, Hindi mabit. oo. Totoo. Kamu, amoy kamu. Katoy na banan. Ito nga na, ay kasi di pa nagbubukad. Alsum. Ay, ito na pinakagulan. Buntog. Palubog-lubog. Ah, Ibo mo na to. are. Pichay. Iba. Ay nga, doon na sa to. Ang ano ka sa? Kaya, sinasubag ko sa inubo. Sabay, limonsito.
Kaya Joel. Pakawit mo kaya Joel. Kaya yan. Di pa ang binubukad. Saan nga nigad kima dito sa maag ko? Kaya ang pulmanan. Oh. No! Tubig! Ano? Ilang taon na si Ate Maya? Ika. Ayun po at birthday mo. Ate Maya. Mga nyo lang pa sa vlog yung galap check kung ano yung galap. Kinulang pa? At pa ang nalo. Air wall. Naulog pa. Ayan po at bali tapos na nga. Ayan. Okay na siya. Pinulido talaga ni Kuya Puloy yung pagkakagawa. Tapos Kuya Bobby magwawalis dito sa ano, bubong kasi may mga simento. Ayan. Wawalisan daw ni Kuya Bobby. Ay babalik pa pala yung yero. Baka umulan. Yung si Jam dalaga na po. Dalaga na Amoy. Amo. Dalaga na. Yang naning. Nanti Palawan.
Boss! Ayan po, bali patapos si Kuya Puloy ng ano, dito sa firewall, pininis niya. Ayan. Tapos tatapusin na yung bubong kasi di niya natapos kahapon. Bali cellphone na lang ginamit ko, baka iba yung sound ng boses natin dito sa ano, sa cellphone kasi lubat yung GoPro ko. Ganda ng tanawin po dito. At ayun po, hanggang dito na lang yung vlog na to. Siyempre muli, maraming salamat po sa mga sponsor, ang mga Team Paway, Kuya Noli Vlog, maraming salamat po sa inyo. Yun, thank you. Bobby. Yo. Hey Bobby. Shoutout mo yung mga sponsor nyo. Salamat sa mga butihing sponsor. Sana wala po kayong itutawang tumulong sa God bless. Ingat lang po kayo. Yan. Ayos. Ayan po. Bye-bye.